Hello mga Pabo for today's video. So narapote another video for today's vlog. Okay, so karon magkuanta mag-atay challenge. So ang tawag sa itong challenge will be BaldiYarn challenge. We have Stephanie Nicole, Rocky Louise Kenyon, si Jojal, Elia Kim, and then si Laglen. Nagkakarin sa atong duwa mga kapabo, well-being ani siya. So ang kaning baldi na siya'y sud nga tubig. Ang sa baldi na ini-connect ang usa ka yarn diha. Maglinya ang mga participants. Namatay gunting, di ba na may connected nga usa ka yarn diri sa atong baldi, di ba, right? Okay. So, once na inigunting nimo niya, ang paggunting nimo may connected sa atong baldi. So it means majabuan ka og tubig. Mana siya makaligo ka jud ka, wala ba kay ligo? Dapat imong hurim-huriman ang yarn. Kay arong inigingana nimo di ka majabuan og tubig. Okay, nagkasinabot ba ang tanan? Nagkasinabot ba? Okay, say tingog sa Pabo. Ay, bakit ko? Naligo na rin ako. What? Naligo na rin ako. Balog maigo siyang ano. Kung hindi rin lang ikaw ang dahilan. Was there a lifetime waiting for us in a world? Kasi kumaligaw. Balo say feeling ako anbal, nabasa na ka. Hindi na kauga. Ha? Para? Daga. Okay, so maora to kamo challenge mga kapabo kung may nagagod. Ikaw na nga basa na ang tanan, dili na sila mga uga. Isa katong mga ligo na mo. Pitaw, thank you so much sa mga participants. Kaning participate na konta mulamig na mong tanan. Oh, thank you so much sa inyong participation. Thank you! Bal, kumusta naman ka? Kagun, kaya nga gunting.